Take na, direct. So, gilasing pa talaga. Kape muna. Hindi talaga. Take na. Ay, gagi pare. This is your Uragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Ang mag-ahatid sa inyo ng mga news na dapat mong malaman, like super legit and all. Ay, gagi pare, para sa headline, like super head ng ating mga balita for today. Ay, gagi pare, Pablo ng SB19. Gagi pare, nangamoy. Isang artist na persona non grata. Ay, gagi pare, pang matalino. At patatas, nag-apologize. Gagi pare, this is very exciting. Exciting yung mga news natin, like super legit and all. I'll make bigay na the details, ha? Ay, gagi pare, Pablo ng SB19, nangamoy. Kamakailan lang ay talagang nagulantang ang 18. Woohoo! 18 nang i-post ni Pinuno ni Pablo ng SB19 ang kinauhumalingan niyang pabango. Ayan, pinag-usapan ito noong mga nakaraang linggo sa social media at talagang ilang araw din nag-trending sa Twitter. Siyempre, kinilig, like super legit and all, nagkiribig-kibig sila and all, nang malaman ng mga shorty kung ano ang paboritong scent ni Pablo. Kaya naman pala stand out itong si Pinuno, compared kasi sa ibang SB19 members na sina Estel na gustong-gusto yung Joe Malone and all, si Pablo gustong-gusto pa rin at nauhumaling pa rin sa mga local brands na perfume. According kasi sa legit na source namin, gusto rin ni Pablo yung scent na parang baby lang, na parang cologne, gagi pare. So kung gusto mong matawag na baby or like omboy or like sanggol and all lang, eto, kailangan mo nang gamitin yung ginamit ni Pablo. Pero mga broskis, gagi pare, kung gusto mo talagang maging amoy baby or like parang baby and all, gagi pare, maligo ka, magkarigos ka, hindi ka puro pabango lang and all, gagi pare. Ay, bawal ba direct? Sorry. Ay, gagi pare, isang artist na persona non grata sa Bohol. Uy, gagi pare, like super legit and all. Until now nga mga broskis, talagang like super legit and all, matindi pa rin ang usap-usapan sa very controversial na drag queen na si Pura Luka. Si Broski Pura kasi ay naging very controversial nang i-impersonate niya si Jesus Christ habang nagbabarabayle sa kanta ng Ama Namin, which is very sacred na dasal or pangangadji para sa mga broski nating Katoliko, like super legit and all. Super nahati, like manananggal levels. Oo, gagi par, manananggal levels. Super nahati ang reaksyon ng mga kababayan natin, like super legit and all. Marami ang like super na bastos, marami rin ang nagsabi na hindi gagi par, expression lang to ng artist and all. Kaya nga mga broskis, umalma na ang ilang mga lugar dito sa Pilipinas, including Bohol. Recently nga, nagdeklara na ang Bohol na persona non grata daw si Broski Luka Pura. At gagi pare, nakakalungkot talaga ito. Pero ang persona non grata para sa mga palpal dyan at hindi nakakaaram and all, ay ang pagdideklara ng isang individual or isang grupo na hindi siya welcome sa isang lugar dito sa Pilipinas. Pero broski, tandaan natin ha, ito ay isang symbolic act lang ng ating gobyerno para sabing hindi ka welcome sa isang lugar. So technically, pwede pa rin magbarag-barag sa Bohol si Pura Luka, including all those places na kung saan na persona non grata siya. Pero gagi pare, whatever it is, sana respeto at pagpapadangat, pagpapadaba or love gagi pare ang manaig sa isyong ito. Like super legit and all. Ay gagi pare, nagpa-deliver akong french fries, pulutan. Ay, may isa pa? So, sorry. Ay, gagi pare, patatas, nag-apologize. Gagi pare, super siram talaga ng french fries, like the maragamong french fries, na pulutan sa mga burratan, sa mga inuman natin. Lalo na this coming Friday night. Woohoo! Pero syempre, hindi pa Friday, gagi pare. Pero recently, sumabog nga na naman ang social media nang kumalat ang isang discriminatory job posting ng isang French fries brand. Uy, gagi pare. Hinahanap kasi nila ang isang aplikante may good visual impact. Ganito. Oo, gagi pare. Good visual impact. Dapat proportion ang weight, tsaka sa lawas niya and all. Tapos dapat medyo halangkaw daw and all. And syempre, gagi pare, complexion. Kahit ako ng ear hat, nung nakita ko talaga ito,
Gagi pare, parang pang Miss Universe na yata yung hinahanap nila, like super legit and all. Ngunit, like super legit and all, broski, saludo pa rin ako sa brand na ito matapos nilang burahin ang discriminatory job posting, nag-release din sila ng official statement nila. Ayon sa mga broskis natin sa brand nito, siniseryoso nila ang pagbibigay ng mga opportunities sa iba't ibang klase ng tao, recognizing their differences and all. Pero regardless, Gagi pare, para sa akin, nakakapangirit man or nakakaugma man ito, kasi nagawa na to ng mga meme. Para sa akin, your color, your height, your weight doesn't define your skills. Like super legit and all. Ano, Gagi pare? Pasado na? Gagi pare, sa wakas, at yan ang mga news na dapat mong malaman, like super legit and all. Abangan mo ulit ako next week para sa mga Konyo Bicolano news pa. This is your Uragong Broski. Sorry, inuubo na ako. This is your Uragong Broski, like super legit and all, para sa Konyo Bicolano news. Asan yung price? Ayan. Oh, sige.